mga kabistak, welcome to my YouTube channel. This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabistak. So ngayon mga kabistak, regarding po sa total ban dito sa Kuwait. Kasi pumunta po kasi nung isang araw si Secretary Bello dito sa Kuwait. So nagkapirmahan sila. Pero hindi pa natin alam kung talagang ma-lift ban na talaga. So sabi naman niya na hanggat daw walang masintensyahan, so hindi daw mawala ang total ban. So ngayon mga kabisdak, so mayroon kasing pahayag sa isang TV radio doon sa atin na tinanong si Secretary Bello. So pakinggan natin sa mga kabisdak. So ito po yun. Sir, kumusta po ang inyong pagdalaw dyan sa Kuwait patungkol po rito sa Standard Employment Contract Agreement ng mga OFW? Okay naman, Lakay. Finally, nagkaroon ng consensus on the standard employment contract na kung saan ay nandun lahat yung mga provision na gusto ng ating Pangulo na maisama para sa ganoon ay mabigyan ng tamang pag-alaga at proteksyon sa ating mga OFW. Okay. Sir, para po sa kabatiran muli ng ating mga OFW, isa-isayin po natin yung oras ng kanilang trabaho, hindi lalampas ng 10 oras. Nakalagay do yung specific working hours, specific sleeping hours, nandun din yung provision na yung kanilang pasaporte ay dapat nasa kanilang paghahawak o kaya nakadeposito sa embahada ng Pilipinas, na yung kanilang cellphone ay hawak din nila at hindi kinukuha ng employer nila. At maliwanag din doon sa provision na yon na yung ating mga OFW hindi pwedeng ipalipat-lipat na wala silang written consent at written approval ng ating labor attaché. Ang ganda po. Yeah, ang ganda po, no? Ang ganda po dito. Pero sir, pasensya ka na po, ibagak na ito. Okay, no? Ito po yung mga comment ng mga OFW po natin na andiren sa Kuwait sa ating pong Facebook page. Ang sabi po nila, kahit na anong dami raw milyon daw na agreement na yan, mananatiling agreement lang sa papel lang daw at hindi raw ito maisa sa katuparan. Ano po ang assurance natin doon? Ayun ang trabaho ng ating opisina dyan at yakin na yung mga pinagkasunduan dyan ay maisa sa tupad. At kung hindi po, ay maaari nating itutuloy yung total ban. Hindi na tayo magpapadala kapag hindi nila ginalang at sinunod yung usapan. Magkakaroon din po ng sistema kung paano ang ating labor attaché doon, mga tauhan po natin doon, ay imo-monitor ang kalalagay ng ating mga OFW at yung implementasyon ng kontrata, Secretary? Hindi lamang yon. Kailangan din yung mga recruitment agencies ay yun nga ang sasabihin ko bago kung sakasakaling hindi ko yung ban, sasabihin ko sa mga recruitment agencies ay every month dapat dalawin o alamin nila ang kalagayan ng ating mga OFW at mag-submit sila ng written report. Pag hindi sila nag-submit ng written report ay iyon ay isang ground para masuspende ang kanilang operasyon. Ayun po ang ginagawa natin para matyak natin na yung kasunduan niya ay kasunduan hindi lamang sa papel, kundi sa tunay na pangyayari. That's good. That's very good, Secretary. And so, monthly, magkakaroon po ng report, i-evaluate po ninyo to, at mula doon, makababase po doon ang inyong gagawing aksyon. Tama po yun, tama po yun. No, pag hindi po sila nag-submit ng report, automatic na masuspende ang kanilang lisensya. Opo, mangangahulugan din ho ba na kung kunwari hindi nasunod yung kasunduan, ay anong mangyayari po doon sa employer? Mangangahulugan din ho ba na maaaring magkakaroon muli ng total ban? Hindi naman, kung isang employer lang, pero siyempre pananagutin natin yung employer at pananagutin natin yung recruitment agency, yung foreign recruitment agency, at saka yung Philippine Recruitment Agency. Pananagutin sila
Oo. Okay, ayun, malinaw po 'yon, no? Opo. Sir, lifted na ho ba yung ban sa Kuwait? Ay, hindi pa. Hindi pa. Oo. Kahit Yung na pala- napirma na po natin ang contract? Opo, kasi yung dalawa ang aming kondisyon diyan na mabigyan, na mas malaga ito ay mabigyan ng katarungan si General Villaverde. Aha. Opo, kailangan makumatsak natin na mabigyan ng katarungan, tunay na katarungan si General Villaverde. Sir, ano po At ang ganun din definition? yung mga ibang Ano po ang definition ng... mananagot yung pumatay sa kanya. Aha. Mananagot, oo. Aha. Ibig sabihin makukulong at Hindi lang mabibitay. ko, may bitay eh. May Oo. bitay, oo. Kasi yun din ang batas na umiiral dun sa kanila. Opo, hindi lang kasi patayan eh. Yeah. Nilapastangan pa. That's it. Ating kababayan. And so, hanggat hindi po natin nakakamtan yung hustisya na yan, hindi po malilift yung ban, Secretary? Hindi pa po. Hindi pa po. Oo. Okay. Secretary Bebot Bello, sir. So hello mga kabisdak, klaro po yung sinabi ni Secretary Bilyo na hanggang walang masintensyahan dito sa Kuwait, so hindi po mawala talaga ang ban. Ayan, sa mga nag-alangan dyan na umuwi, so wag muna kayong umuwi talaga kung alanganin kayo. Ayan, yun naman yung sinabi ni Secretary Bilyo na hindi mawala talaga ang ban hanggat walang masintensyahan. So dito na lang po ako mga kabisdak. Ayan, salamat sa pag-views sa aking videos, at sa mga hindi pa pala nakasubscribe, paki-subscribe, paki-like at paki-share na lang po. So dito na lang po ako, at God bless.